Ayan guys, so mag-unpack ulit tayo. Ito po yung binili ko sa Lazada. Tingnan natin. Ayan. Ayan. Yun. Ito lagayan ng, binili ko siya para ilagay ko yung aking GoPro. Actually, ito lagayan ng earphone. So, nakita ko na medyo parang kasyo yung ano ko. Kaya bumili ako, pero parang masyado siyang maliit. Or dito. Yung kanyang width, parang medyo alanganin pa. Try natin guys. Maganda. Pero tinan nyo, hindi siya as in, nagdidikit ano. Parang medyo tabing Try natin. So, ito yung GoPro. Hero 5. Ay! Pwede. Ay, pwede rin. Nice. Kaysa naman nakaganyan lang siya. Kasi ganito ko lang na nilalagay sa bag ko. So, parang nakakatakot. Ngayon pa ako natakot eh. Sobrang. Oh no. Sobrang gamit na siya oh. Wala, kawawa. Kinawawa ko. Sorry. So, ayos yung ating nabili. Perfect. Gawa tayo ng thumbnail. Ayan. Thumbnail natin. So, yun guys. Salamat sa panonood. Para dun sa link, check nyo na lang yung link sa baba. Okay, so, yung tahi niya, hindi siya perfect. Ayan. So, kung hindi naman siya alanganin. Pero kung gusto nyo ng doble security, pwede nyo itahi. Pero, sa akin okay na to. So, leather to na guys. Ito malambot dito. Ayan o. Malambot dyan. Ito matigas. So, yan. Protected ng ating Hero 5 GoPro. And that's all guys. Thank you for watching. Bye. Don't forget to subscribe.